Nasa labing pitong sasakyan ang inararo ng isang SUV sa Naga City sa Camarines Sur. Driver ng SUV, arestado. Nakaalerto si Chris Novello ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Naharap ngayon sa kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries and multiple damage to property, ang driver ng isang SUV na nangararo sa ilang sasakyan sa Naga City, Camarines, Surno ang Biernes. Bago ito, apat na sasakyan na nakaparado sa gilid ng kalsada ang inararo ng SUV habang sinubukan pa sana nitong takasan ang mga romisponding otoridad. Kalampag talaga sir, ano, sobrang ingay talaga na bag, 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 sunod, sunod. Hanggang pagsilip ko, yung driver, aktong patakas. Pero hindi pa man nakakalay sa lugar ng unang insidente. Buli na namang bumangga ang nasabing SUV sa labing tatlong iba pang sasakyan at dito na naaresto ng mga pulis ang driver. Naglalapag siya. Kakarakol na siyang pinanggaan doon. Gabos na nakahalis, gabos na nakapark doon, naradas po kaning Montero. Ano po? Uh, iguang single motorcycle, igong tricycle, igong mga four wheels. Ano. Dahil sa insidente, dalawa kataw ang sugatan habang pinaniniwala ang nakainob ang driver ng SUV dahil nangangamoy alak raw ito nang maaresto ng na mga polis. Sa bayan naman ng Pilar sa Sorsogon, dalawa katao rin ang sugatan sa karambola ng tatlong sasakyan sa Purok 1, Barangay del Rosario. Sangkot sa aksidente ang isang pick-up truck at dalawang tricycle. Agad namang itinakbo sa ospital ang mga biktima. Nagpapatuloy pa sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. Nasa stretcher ang mga sugatang pasahero ng isang jeep na nadisgrasya sa San Jose Limpapa Highway sa Barangay Kalarian, Zamboanga City, Webes ng gabi. Ayon sa pulisya, labing isang pasahero ng isang jeep ang sugatan nagatamang na idinala sa ospital. Karamihan sa mga pasahero ay mga estudyante ng Zamboanga City National High School West kung saan apat ang minor na edad na 14 at 17 anyos. Base sa investigasyon, mainiwasan daw ang driver ng jeep na isang motorsiklo na nag-counterflow dahil upang makabig niya ang manibela at mawala ng kontrol sa sakyan na laging sanhinang pagbaliktad ng jeep. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng autoridad sa insidente. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bicolanya, Chris Novello, nagbabalita para sa GMA Integrated News.